Hello po guys, magandang araw po sa lahat. Nandito po pala ako sa tuktok ng bundok po ngayon. Galing po ako naghatid ng pasahero. Habal-habal driver po ang ginagawa ko po dito sa probinsya namin po guys. Kaya dito po ako naghatid ng pasahero dito sa isang barangay ng aming lungsod. So nandito po ako yun sa bundok at ngayon po ay pababa na din po ako guys. Ngayon na po ako nakagawa ng video sa pagpababa na. So ito po guys, iyan po ang dinaanan ko po guys sa walog, may tawag sa mga diri guys sa Bisaya. Mo na guys tangason kay na dapita guys. Bag-op man ni kasadagi buhat guys. Mo ni ako ang giagian. So mo na ni guys sa Gol Bisaya na ako ang istorya guys kay hirapan tayo sa kalisod. So dito po nga side, ito na po yung papunta sa Busay Cave. Yan diyan guys patungo sa Busay Cave ya po yan. At ito po yung yung dinaanan ko po kanina, tapos yung dyan po ako galing sa may tuktok sa likod ng bundok na yan. Yan po guys at hinto lang po ako sandali po dito na part guys at binidyohan ko po yung yung dinaanan ko po. Yan po ang kalsada na dinaanan ko po dyan. So yun po guys yung view galing dito sa may anong tawag doon sa Tagalog, sa Bisaya, Atbang ba? Sa Atbang, yung sa kabilang banda, ba po yan. So ito po guys, pakuwi na po ako sa amin, napapunta na po akong bababa na po ako guys at babalik na din po ako sa lungsod at humahanap na din po ng ibang pasahero. Maraming salamat po sa panonood.